Bigla lumit yung chan nung sinabi for the vlog. Slow mo mo. Let's get in the mood and enjoy these moments. We got some trouble. All these beaches falling down. Ano yan? Tabingi naman yung salamin mo. Uy, ganda yung shisyo. Para ka dyan. Kaya sabihin mo naman pag tututok mo na yung camera sa akin, ha? Oh, yan na, yan na, yan na. Nakso. Diyan eh. Ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Kung sa mga everyday sumamawala ang bote. Galing pa yan sa taas, Kuya Tep. Not na Martin? No? You know, magsi-swimming na kami. Yes. Ate March. Di ba ready ako? Kaya sa may dagat, maganda. Sa may baba. Di ba no? Oh, wow, ang ganda ng kulay. Ang